may literon. Ganda ng ano niya na yun. Sa wali. Tanong na muna. Ano ito tanong natin? Sige. Sige no. Sige. Buwangan dagat tubig yan. Pwede siyang inumin. Oh, saan kayo pupunta? Dito tayo. Ayan. Nandiyan na ba? Nagpakasunod na ba sila? Dito. Ganda oh. Ay, Ay, pwede pala. Iko. lalabasin Pala ako. dinala natin yung ano. Dito po kami sa Lulugayan Falls. Ayan ang ganda. Hello guys, so nandito po kami sa Lulugayan Falls. Literon, Calbiga. Pwede naman daw na bumaba kasi huwag lang muna mag-ano sa tubig. Papunta pa yung ano eh, taga-barangay dito. Joel! Diyan na kay Joshua. Oh, tara na. Ayan na. Nakanati Christine kay bablog ta ikaw. Kasi na. So yun mga guys, nandito tayo ngayon sa Lulugayan. Tingnan nyo naman, ang ganda ng ano, falls. Talaga naman mapapawaw ka sa ganda. Sige po. Wow! As long as I'm breathing, I got a reason to Hello po. Yeah! So after po ng amin kung mga pagpupusin, ito naman. Iwan naman yun. Madahil kailangan natin Ate Christina, wag muna. Pwede po dito, ano lang. Huwag lang doon. Tatangay tayo ng agos. Sinanay. Gusto naman maligo.